Welcome to Mommyzel Ilongga, the cooking vlog. Personal vlog. And subscribe to Mommyzel Ilongga. Hello guys! Nandito ako ngayon sa baba sa may underground namin dito kasi na-locate yung mga washing machines, laundry area dito. Kaya papakita ko sa inyo kung ilan ang aking washing machine na ginagamit dito. Tuwing ako maglalaba. Tapos linisin ko yung isa. Itong isa, ipapaayos ko siya mamaya. Pero papakita ko sa inyo yung nilinisin ko. Ayan. Andito na ako guys. Ito siya ang automatic na washing machine. Mga 12 years na ito. 12 years na ito siya. Kasi magta 10 years na ako dito. So, bago dumating dito, 2 years na daw ito nabili ng amo ko. Tapos ito na naman. Dito na naman ako. Kunin ko ito siya. Ouch. Madami na siyang kunin ko yan at saka linisin. At saka ito pa yung isa. Ayan. Ayan madami na siyang sa loob. Ayan. Kunin ko yan at saka linisin. Okay. Hirap kasing abutin kasi mataas. Wait. Kailangan ko talagang pumatong sa upuan. Dito na ako, aakyat ako para maabot ko yan siya. Kasi kung hindi ako aakyat, hindi ko talaga ito maaabot. Nakadikit na pala ito. Nakadikit na siya. Laki-laki pa naman itong kailangan talagang pumasok half ng katawan mo. Pati ulo. Pasok dito. Ayan. Okay na siya. Oh. Dito pang alaga ko. Ito siya. Punasan ko na ito kasi kami masyadong. Ayan. Aray ko. Kaya ng sabon. May sabon pa na natira. Sabon yan para makukuha yan. Alaga ko, iniwanan ko lang doon sa kwarto. Habang yung isang washing machine may laman naglalaba at saka nagda-dryer ako dito. Hindi ko nababasain ng tubig kasi sabon lang naman yan. Pag ako mamaya, naglaba ako naman ulit ng blanket. So siya. Okay na yan siya, malinis na. Ito na naman, ayan. Ayan, madumi. Kailangan matrapo na rin ito. Kasi pag laging madumi, hindi na yan makukuha. Pag sunod na nalinisin mo, hindi na siya makukuha. Nag-stock na yan dyan ang dumi. Mas mabuting malinis. No? Go back there. Imi. Ow.
Straight yan ang kristal niya. Ito. Straight ito dito. Naglilinis ako, samantalang yung alaga ko nandyan, oh. Nag-dryer ako dyan. No, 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 no. No, no, no. This is mine. Ayan. Tapos ilagay ko na yan siya. Ayan, nag-dryer ako dyan. Kung sa kabila, may nakasalang na din. Ayun. Ito, yung isa pa, lalagyan ko yan ng tubig para magbanlaw ako dyan ng mga cover yan ng upuan. Dyan ko yan nalagyan. Ito, para ito sa mga malalaking, ang tawag doon? Rumble. Yung blanket. Ano nga ba yan? Ayaw ko na mag-isip sa Tagalog. Ayan, lagyan ko yan ng tubig para babanlawan ko na rin yan. Hintayin ko yan mapuno. Tapos, yung iba dadalhin ko dun sa loob. Para ma-plancha ko na rin. Nalinis ko na rin ito dito. Itong washing machine na ito, na siya, 12 years. 13 years na ito dito. Ito ang pinakaunang washing machine dito sa bahay. Ayan guys. Ipakita ko lang sa inyo, lilinisin ko ito. Ayan siya, nasa loob niya. Lumiyan siya. Yung isa. Ayan. Sa filter niya yan galing. Ayan. Hindi ko sa labas na rin. Ibabalik ko na siya doon sa washing machine. Ibabalik ko na siya. Ayan na. Paikot ko na naman ito.
pagbabalik ng filter. So, maglalagay na naman ako ng bagong isa na mga damit, mga lalaban na damit. Yan siya. Mga pink, light colored dress, light colored clothes ng mga alaga ko. Ayan. Light siya. Para sama-sama sila mga light colored. Ayan na siya. Andyan na yung damit. So, eto, ang gagamitin ko ngayon ay liquid detergent. Yan ang gagamitin ko. Ito siya. Actually, ito siya Persil's liquid detergent. Yan ang gagamitin ko para may bango. Hindi ko na kailangan na maggamit ng softener or pampabango. Ayan. Yan siya. Ilalagay natin yan dyan. Wala siyang lalagyan. Dito pa din. Dyan pa rin lalagay yan sa my liquid detergent na yan. Nasa maximum na yan siya. Tapos, close. May mga may mga powder pa. Last time siguro pag yan. Hindi na nalinis. Tapos, ayan. Tapos, ayan. So, i-close na natin. Close na natin siya. Tapos, dito tayo sa power. Tapos, dito tayo sa water level. Ayan, nasa 6 ang water level natin kasi medyo madami. Tapos, nasa ang rinse natin is 18 minutes and then rinse is 2 times. Gawin ko siyang 2 times. Ayan, nasa 2 times siya ang rinse. Then, okay na siya. Let's start. Ayan. Hayaan ko lang yan dyan siya hanggang sa matapos na yan. Tapos, i-dry ko naman kasi tapos na rin ito ang na-dry ko. Ayan. Ayan na siya. Kukunin ko na yan at saka mag-plancha na ako. So, bye-bye! So, tapos na ako. Nakita niyo na kung paano ang paggamit ko na itong aking washing machine. So, guys, abangan niyo ako sa susunod na naman kapag kita ko sa inyo na ano naman ulit ang gagawin ko. Nalaman niyo kung ano ang trabaho ng isang Mommyzel Ilongga dito sa loob ng bahay sa boy. Bye-bye! See you on my next videos. Love you! Thanks for watching. Leave a like. Leave a comment. Share this video. And don't forget to subscribe. See you on my next video at Mommyzel Ilongga.